Ganito ang eksena sa lobby kung saan ginanap ang National Costume Show ng 69th Miss Universe pageant. Mataas ang energy ng fans. Walang social distancing. Sumasayaw, nag-cheer at ibinibida ang kanilang bandila kahit ng iba'y wala ng suot na mask. Ngayong araw kasi inanunsyo ng Center for Disease Control o CDC sa Amerika na pwede nang hindi magsuot ng mask ang mga taong fully vaccinated na. Pero pagpasok sa loob ng venue, kailangan pa ring magsuot ng mask. 7,000 ang capacity ng venue na ito. Pero dahil sa safety restrictions, 25% o mahigit 1,700 lang ang pinayagang manood. 6 feet apart ang mga upuan at ang ilang section binakuran. Pero kahit magkakalayo, hindi nito napigilan ang pagsigaw ng fans para sa mga kandidata. Very exciting. Yeah, there were some magical pieces out there tonight. The Nicaragua one, the Thailand one was amazing. Also the dragon from Indonesia, I think it was amazing. Nagpasalamat naman si Miss Cameroon Angela Cusinda sa fashion student mula Isabela na si Kennedy Gasper na siyang gumawa ng kanyang national costume. He is good and he is a student. I wanted to give you this opportunity to show himself. Mahal ko kayo, Filipino. Philippines! Todo sigaw rin ang mga Pinoy sa pagrampa ni Rabiya. Rabiya is giving us a very good fight for making the Filipinos very proud. Ito'y sa kabila ng mainit na pinag-uusapang missing piece sa outfit ni Rabiya. Hinanap ng Pinoy fans ang sinag ng araw na dapat ay suot-suot niya sa ulo. Dahil dito, napaiyak at humingi ng tawad si Rabiya pagkatapos ng costume show. Kinuwento pa ni Rabiya na nasugatan pa siya habang sinusuot ang pakpak ng costume na may bigat na 21 kilos o katumbas ng halos kalahating kaba ng bigas. Ipinaliwanag ni Miss Universe Philippines National Director Shamsi Sup-Sup kung ano ang nangyari sa nawawalang headpiece. But unfortunately, nahuhulog. So it was hard for her to wear it. So we decided na kung saan siya mas komportable because mabigat na rin kasi yung wings niya in the first place. Sa kabila nito, solid pa rin ang suporta ng Pinoy fans para kay Rabiya, lalo pat bukas na ang pinakaabangang preliminary competition ng swimsuit at long gown. MJ Felipe, ABS-CBN News, Florida, USA.